welcome guys. Ngayon, wire natin ang ating walk-in chiller. Kung gusto nyo maging walk-in freezer ito, mag-add kayo ng isang contactor with MCB para sa heater at magiging walk-in freezer na ito. Ngayon guys, unahin natin sa supply. Ito yung incoming supply. Pag sinabing incoming supply, dito siya. Then, yung ating neutral na black. Yung neutral na yan is connected na yan dito. Yan, sa ating rail terminal black. And then, since ang ating evaporator fan motor is single phase, mamarkahan natin neutral ito. Neutral. Then line. So supply natin siya. Itong pag-supply niyan dito. Pero pisahan mo natin dito mga idol. Ayan guys, may supply na ang ating monitoring relay. At gagawa tayo ng service switch. Ayan. Yung service switch natin, itong common ng ating phase monitoring relay is pupunta yan dito. So, ayan, service switch. And then, kukunin natin yung line ng ating pixel. Line ng defrost, line ng supply, line ng ating another line para sa dalawang output relay ng fan motor at saka compressor. And then, i-connect natin yan dito sa ating service switch. Ayan. And then, susuplayan natin yan. Ito guys, yung 95, ito, ng ating overload. Susuplayan natin yan. 95. So, another 95. Ito ang ating magiging switch. So tapos na ang ating line guys. Ito susupply natin dito sa line 3. And then, yung normally open para naman sa line 1. Ayan, connected siya mga idol. And then, ang next natin, supply na natin itong ating mga contactor. Mamaya tayo dito. At ang ating line 3. Ayan. So, connected na ang ating evaporator fan motor. Ang next naman natin yung ating compressor. And now that this is a 3-phase, our condensing fan motor is a 3-phase. So this will be our set switch.
service switch. And that service switch, kailangan natin ng MCB. At ito ang gamitin natin, MCB nya. Ayan. Pagpatay natin, walang supply kasama ito patay. Okay, sa ngayon nakapatay siya. Pag inon natin, iko-contact yan kasama yung ating phase monitoring relay. Then ma-energize yung ating normally close na overload natin dito. And then ang inex natin, kailangan natin ng mga neutral. So pwede na tayong kumuha ng neutral agad dito. Interconnected na lang. Huwag na natin i-wire dito para hindi pa masyadong magulo. So may neutral na tayo dyan, neutral. Pwede na tayong kumuha ng neutral agad dito para masupply natin neutral dito. So pwede na tayong diretso doon. Tap natin dyan. At ang neutral natin is black. Pwede rin dito, neutral black din yan. Mas maganda dito tayo guys. Iakyat natin ito. Kukuha tayo dito. Okay, interconnected na lang natin siya. So bahala na kayo mag-adjust ha. Yan, since neutral din naman ito, no problem. So connected. Supposed to be yan dito na ha. So may neutral na tayo. Pwede ko nang supply ng neutral nitong ating time delay. Supply natin siya ng neutral. Ayan. So yung neutral pa natin black. I forgot. Ayan. Then may neutral na tayo. Supply din natin ng neutral ang ating A2. Pwede na tayo bumaba kagad. A2 neutral. I repeat, dapat ito diretso dito. Ito mga to, dapat diretso rin dito ha. Yan, kasi meron tayong rail. Since nandyan na, connect na lang natin. As easy as that. Now that it's being connected, we have no neutral here. We need a line for the compressor. And that line, we're going to take these two here is the normally close, so this will be the normally open. Once the coil is being energized, this common here, this is common, the two of this is common, it will connect. So right now we're going to use one only, and we're going to supply the A1. Usually ito yung ma-energize. Pag na-energize, gagana naman yung ating contactor, lulubog yan, susupply nito, gagana ang ating Bitzer top view nga pala ito ha, top view. Then bahala na kayo mag-annex sa, hindi ko sasabihin schematic, hindi ko sasabihin block diagram, lalagyan natin wiring diagram mamaya ha. And then connected na. Ang mangyayari niyan mga idol, may neutral na, kailangan natin ng line para ito yung compressor natin, dahil pump down tayo, susupply natin itong solenoid valve na to. So itong solenoid valve na to,
is pupunta yun dito sa ating output ng compressor. At ang gagamitin natin diyan is sundan nga lang yung mga wiring diagram, guys, ha. Ito yung pump down, guys. Once na nagsend ng signal ito, pupunta dito sa ating solenoid valve. Kung kailangan natin i-neutral ito, kukuha tayo ng neutral. Pwede tayong kumuha ulit dyan, pero supposed to be ito diretso yan dito, ha, kasi meron tayo. And then tingnan natin saan natin pwedeng padaanin. Tapos na ang ating neutral ng ceiling. Lagyan din natin ng line ito. Okay, tapos na ang ating supply naman natin yung fan motor. Line. So ito yung line ng ating fan motor. Fan motor ng ating Dixel. So pwede natin padaanin dito. Connected yan dito sa K1. And then since walk-in chiller tayo, wala siyang defrost heater. Next mga idol is ito. Wala pa siyang connection para dito. Kukonek naman natin itong ating Bitzer module. Ito yung module niya. At meron din itong sensor connected dito sa sensor dito. And then line neutral, normally open, normally close. So magiging connection yan mga idol muna at dadaan na rito sa ating pressure switch. So ibababa ko lang yan. Ayan, pupunta dito sa ating pressure switch. Lately ito yung tinakil natin, hindi napagana ng mga kasama. Ang gagawin nyo lang mga idol kasi hindi connected, 3 at saka ito, kukonek lang natin. Don't worry, kapag nag low pressure, mawawala siya sa normally close, mag-open siya, mapuputol yung line. Ganun din kapag high pressure. Kapag high pressure, mawawala siya sa normally close. Yung diaphragm natin, pag nag high pressure, pupunta yan dyan, mawawala din, makakat din ng line. So hindi magtuloy-tuloy yung ating compressor. And then connected na siya, same line lang ito. Ang target